Mga gamba, si Christian dito sa Marikina. Ayan. Shout out, Tay Mendo, solid ng May mga Tagalog pogi mo. sa likod, oh. Oh, ayan, Hello oh. po. Oo. Shout out nyo yung mga tropa nyo. Shout out po kay Kenneth. Ayun. Shout out, shout out. Ayan, Solid oh. ng Tagalog, Aaron. Tatay Mendo. Thank you, Christian, ha. Thank you. Opo. Aaron, shout out. Sa mga sakmal, hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Tayo ng kusot ng ano. Daga natin. Ayan, oh. Puno na. Yan. Lumang-luma na. Umitim na. Ay, nilipat na yung mga daga dyan sa malinis. Ayan, meron tagabantay doon na pusa, oh. Yan, binabantayan niya. Kala niya may makalabas. Ayan, oh. Si Bambi, oh. Pero inaabangan niya yung itim. Ayan. Ayan, oh. Lilinisin natin to ngayon. Ayun. Hoy! Diniin na yung takip, oh. Baba ka dyan, Bambi. Baba dyan, baba. Loko to, ah. Bumaba na si Loko. Ha? Gusto mong yariin yung daga ko dyan, ha? Nako, mahirapan ka dyan, tataob mo. Sandok mo lang sana. Tagal din yan bago palitan. Buwan. May namuo. Aha, may mga uol, oh. Gandang patabayan, oh. Uol yung itim na yun. Yan, oh, natanggal na yung ano. Yan na ng bago. Bagong puso. Daming buo-buo pala na.
wala na. Ayun, yan na. Tabi-tabi yung anak ko. Tabi-tabi, tatlo lang ba yan? Ayun yung isa. Yung tabi-tabi yung tatlo. Ayan. Okay. Tapos na. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan D. Simondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yun, God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok.